Mayroon mga idol, oh. Ayos na rin. Ayos. Baka dalawa. Good size na. Okay na. Yan mga idol, oh. Malaki na mga idol. Mga idol, oh. Wala, may malaki sa loob. Grabe, may malaki sa loob mga idol. Kat! Kat! Pag dadalang ka yan, bubukat na usa. Tapos kaya may kaon na ngayon sa sulod, no? Ito man ang kagat sa gawas. Anay, dakpan ta nala. Napakataba pa naman mga idol. Idol, oh. Huli, mapapindog ang buong. Ayos. Yan mga idol, oh. Grabe, sobrang laki. My God. Naman. Dalawa. Ano? Dalawang malalaki. Jackpot. Yan, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Maglalatag pala tayo ngayon ng mga trap natin. Yan, 14 piraso. Bali yung dalawang malaki nalagay ko na dun sa dinaanan natin kanina. Ibas masyado dito. Diyan natin subukan maglatag, baka meron. Nasurtin tayo bukas sa pagpandaw natin mga idol. So yan mga idol, salamat sa palaging pagsuportahan nyo sa aking munting channel. Sana patuloy nyo pa akong suportahan. Sa lahat ng mga solid na taga-suporta dyan, shoutout sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. So yun mga idol, update ko na lang kayo mamaya pag nandun ako sa sa paglalatagan natin. May butas dito ng limango. Yan, oh. Walang bakas. Baka pandawin ko kasi ito mamayang gabi. Sana lang wala pang naglatag dito. Yan na yung pangalawa. Idol, lagyan natin dito ng isa. Bale 10 pa yan. Punta pa tayo dun. Yun idol, bali dalawa na lang yung ilalatag kong trap. Bali papunta pa tayo dun sa gilid. Bali dun tayo galing, oh. Punta dito sa gilid. Grabe, ang dami kong nakita mga seashell mga idol, mga bakalan. Ganito. Ano? Grabe, ang dami ito.
Tulong, grabe. Ang dami. Hindi lang ako nag-focus sa panguha. Bali na daanan ko lang to. So, ang dami. Bawat paglatag ko ng trap, may nakikita ako. Dito tayo pasok mga idol sa sapa-sapa. May patay oh. Bakalan din yan. Patay na. Ito pa mga idol oh. Yun oh. Ito pa. Dalawa. Ito pa oh. Tatlo. May patay din oh. Grabe ang dami mga idol. Iwan muna natin dyan. Gagawa tayo dito ng ano pala, tandaan. Tanda. Baka kasi papandawin natin yan mamayang gabi. Hindi tayo mahirapan sa paghanap. Ito pa oh. Ay, nasa likod ko lang pala mga idol. Ito pa. May laman to. Oh. Ang laki oh. Sabi mga idol oh. 6 na piraso yung nakuha ko. Sa isang paglatag lang. Lalo na siguro dyan. Papunta dun. Sigurado ko marami na yan. Dati kasi wala yan. Naglalatag ako dyan. Hindi ako nakakakita ng ganito. Ngayon lang. Wala, isa na lang yung ilalatag natin mga idol. Ayan yung laman niya oh. Libre na ang ulam nito mga idol. Isang trap na lang latag natin mga idol. Diyan natin ilagay. Ang daming pang ulam. Masarap to gataan mga idol. Pwede rin adobo. Adobo sa gata. Sana swertihin. Yan mga idol, magpapandaw na tayo mga idol. Kasama ko ngayon yung kapatid ko, yung ano ng video. Malapit na ako sa isang trap natin na malaki. Sana makaswerte tayo mga idol. Dito muna yung trap natin na malaki, unahin natin. Pugat. Tingnan na sa sulog. May salot. May ida. Damo na pukot. Ay, Duha. damo pukot. Mm. Tamay nautdanan ko ano. Kagat. Maray. Oh, Duha nakita. mm. Yan mga idol yung huli sa isang trap. Dalawa. Maraming hipon. Damo ya pukot. Oo. Mga Ito pa. kwan ito. Luno ito niya. Diri. Dalawang piraso, nagkalat yung pain kasi maagos. Puskulan. Ha? May idol, ito na yung pangalawa. Ilo, dili ora-ora masulog. Kita ho. Pera. Tira. Ikaw na alagad. Kita mo na limango? Ha? Ano? Kada ko. Klaro sa video? Ano alagad yung kaon? Kada mo man si mo paon. Dami na akong paon, basta dag ko na bubo. Ang ganun tanan paon. Nakatsampa tayo ng malaki. Ang kaon na din.
Gilay. Grabe mga idol, kinain. Ang malaki. Alimango. Kulay berde. Makagat. Ang lawod. Makagat ka nga ni. Pero itong kabugos. Usa. Ang kuhan ba? Ito na mukuhan. Mukaon. Kanang 5 na bubo. Ito naman nilabog mo man. Hindi na pwede kay panduan na nagamit. Ayan mga idol. May isda man. Oo. Ayan mga idol, ang huli. Malaki. Ayan o. Kulay berdeng alimango. Update ko na lang kayo mamaya mga idol. Doon sa maliliit. Mga idol, dito yung unang trap na maliit. Maliit lang oh. Mayroon mga idol oh. Ayos na rin. Ayos. Baka dalawa. Good size na. Okay na. Yan mga idol oh. Malaki na mga idol. Ayos na. Dati rin ang dako-dako na. Palitan mo sa mga idol. Ito yung pangatlong trap. Alimango mga idol. Wala, may malaki sa loob. Grabe, may malaki sa loob mga idol. Kat! Kat! Pag dala lang ka rin, bubukat na usa. Dali. Hila-hila-lakat. Adi man o. Adi man ano sa? Ano sa tumano? Kita la. Ato naman dako. Sus ka, may kaon na ngayon sa sulod no. Tuman ang kagat sa gawas. Adi man ano sa o. Yan yung isa may dulo. At tuman ano sa o. Dako. Pura o ha? Sa sulod nga da. Anay dakpan tanala. Katini. Tambok pa naman. Napakataba pa naman mga idol. Idol oh. Huli. Mapatindog ang buong. Okay. Ayos, tatlong laman. Oh, katin na di. Bubo. Ano, sa sulod. Grabe. Baka meron pa sa gilid eh. Pay na lang. Daw. Yung may idol oh. Grabe, sobrang laki. Oh my God. Sambalit man. Okay, may idol, update ko na lang kayo mamaya dun. Ito may idol, meron tayo dito isang maliit na trap, pang-apat.
Mayroon may dulo. Malaki na. Dalawa. Yan o, malaki. Dalawa. Kunin natin agad kasi maabutan na tayo ng hibas. Yan o. Dalawang malalaki. Jackpot. Kung nakasulod ngayon na ito na dako, tuluntan sulod ngayon. Dito may yung panglima natin na trap. Damo pa. May pain pa. Baka walay. Suga-suga crab lang. May yung pang-anim. May pain pa. Baka walay. Suga-suga crab. Dalawang suga-suga crab tsaka mga hipon. Malaking hipon. Lagay natin dito sa trap. Ito mga idol, meron tayo dito papandawin. Meron dalawa. Kunin na natin kasi may basan na tayo. Dalawang piraso. Dito meron tayo dito. Ang daming kalantugas. Tsaka suga-suga crab. Ito mayroon yung isa. Kalantugas. Ang daming kalantugas dito. Kinagat pa ako sa paa. Kinagat pa ako sa paa mga idol. Ang kalantugas na to. Ang dami. Ito mga idol, meron tayo pang 10 na to. Baka alagad na naman kalantugas. Kita din yung alimango. Ayos. Ang daming kalantugas oh. Nagtirirok. Grabe. Tawag din nito sa sa iba. Bagulan sa ibang lugar. Ito mga idol yung pang 12 na siguro to. Kalantugas. Suga-suga crab. Idol yung pang 13 natin. Sana may dagdag pa na blessing. Kalantugas. Lungga talaga dito ng mga kalantugas. Dito na may idol yung last trap natin. Wala.
Nandun lang talaga bandang Alimango sa unang pinandawan natin. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya sa bahay. Mga idol, ito na yung huli natin lahat. Ayan o. Bukas ko na to talian, tanggalan ko lang ng mga pain ba para hindi lang gamin. Baka kasi pati yung alimango lang. Langgam na pula. Yan o, grabing laki nito. Ito yung isa o. Kinain, tinanggalan na ng mga sipit. Bali yung huli kanina sa malaking buho trap, nilipat ko na dito sa maliit. Ito na mga pang-ulam. Ito mga idol, dalawang malaki. Dalawang malaki. Ito naman good size na. Good size na yan mga idol. Ang piraso kaya ang alimango natin. Dami. Jackpot. Ito pang ulam. Dalawang suga-suga crab. Ito naman pa mga good size, may kasamang kalantugas. May idol, yung puti yung sa may malaki kanina na trap. Ito naman good size. Suga crab na maliit. Halos lahat mga idol may laman. Ito naman good size naman itong dalawa. Halos lahat may laman mga idol. Ito ang daming kalantugas. Kalantugas din. Ito good size. Sige mga idol, bukas na. Hindi ko na ipakita yung pagtali. Tanggalan ko lang ng pain. Salamat mga idol sa panonood. Sana patuloy niyo pa akong suportahan. God bless sa inyong lahat mga idol. Ayos, naka-jackpot tayo. Naka-jackpot tayo mga idol.